magandang hapon mga kapatid. Ang lugar pala na po na ito ay nandito yung mga vlogger na mga nakikita natin sa YouTube, mga sikat na vlogger. So tingnan natin nandito sa may mga bangka sila dito. Ayan, makikita natin kung sino nagmamayari niyan, mga vlogger. Nakikita natin. Tara, ikutin natin. Ito po si Tatay. Tatay ni Sir Japper, sniper. Ayan. Ano po? Ano, vlog? Opo, sir. Anong... Sir Glenn TV. Ha? Sir Glenn TV. Sir Glenn TV. Opo. Oy, shout out Sir Glenn. Sir Glenn TV, taga Bicol. Opo. Bicol sila lahat. Opo. Galing sila sa Bicol. Ang layo, no? Opo. Kayo lahat, Bicol. Opo. Malayo ang pinanggalingan nila. Ayan po, sir. Salamat po. Salamat. Tatay ni Sir Japper, sniper. Ayan po. Yan po yung Titanic nila. Ayan. Tatsuki Agravante official. Yun, magandang hapon sa inyong lahat dyan at dito tayo sa Baybay at ngayon ang ginagawa natin ay yung kultura. So ngayon may bisita tayo taga Bicol, si Sir Glenn TV. Sir Glenn TV. So Hello. ngayon marami sila dito sila sa kubo ni Kuya Lando. At yata yung Kuya Lando, may sila taga Bicol. Taga Bicol sila lahat, nagmotor na sila. Ayun, dito si Sir Glenn TV. Sir Glenn TV. Shout out. Shout out idol. Monetize na. Hindi pa po. Ayan, pag-support ni Sir Glenn TV. So ngayon dito siya, marami silang kasamahan nandun sa Baybay. So salamat sa pagdating dito sa Bukana. Thank you. Salamat po, sir. Salamat po. Kaya ngayon dito tayo at nagpintura tayo sa bangka kasi So yan nga po mga kapatid, pawaitan natin mga mga maraming vlogger dito eh. Pawaitan natin itong sa bangka na to. Yan. Yan, may logo siya ng YouTube yan. Tapos sa likod, tingnan natin. Ayan Bisaya. Yan, tingnan natin. Sir Japper, sniper. Yan natin, marami pa dito. Maraming mga nag-YouTube dito mga kapatid natin. Yan. Kasilong TV officials. Yan. Yan. Naghanap tayo ng may logo ng YouTube. Sila yung mga YouTuber talaga. Yan. May isa dito. Yan. Kapanalig Louie TV. Yan. Meron din isa dun si Mompa TV. Yan. Dito sa kabila, ikot tayo. Yan, si tatay ni Sir Japper. Ito may mga pang isa. Sir Japper pa din. Iba naman to, pinagpala. Lobster King, Kuya Dagul. Ayan, may YouTube logo din siya. And then, dito po, sa kabila. Hashtag Katagumpay. Yan. Tapos may logo siya maliit dito. Tingnan natin yung logo. Sticker. Sticker ba to? Pintura. Yan. Robert Vlog. And then isa pa, mayroon ba dito? May logo din siya ng YouTube. Yan.
maraming YouTuber dito sa lugar na to. Salamat nakapunta kami. Ayan, Frozen Official. Ayan. May logo din ng YouTube. Dito tayo sa kabila. Punta tayo dito. Ayan. Ayan. Matipo Official Vlog. Ayan. From Florida. So marami, halos lahat ng mga bangka dito may nagbablog sila. Ayan, punta tayo dito kasi may nakita akong isa pang parang YouTuber din. Ayan. Chong Luis TV. The Adventure of Chong Luis TV. Yan. Okay, like, subscribe, comment, and share. Thank you. Napunta kami. Then, mayroon pa dito. Mayroon pa isa pa dito. Tingnan natin. Yan. Ito. Jervin Official. You know, galing oh. Dami palang YouTuber dito. So yun, mga ilan lamang po yun sa mga bangka na nakita kong may mga logo ng ibig sabihin sila yung mga YouTuber na mga kasama din natin sa industriya. So yun lamang po. Thank you. Salamat po sa panonood. Ito naman yung mga kasama ko. Apa sir? Anong vlog? Sir Glenn TV. Sir Glenn Sir Glenn TV. TV. Yes. Yan, Sir Glenn TV. Salamat. Hanapin natin yung picture. Jasper Sniper, namit din natin sa wakas. Personal. Idol, maraming salamat ha. Ingat kayo. Oy, baka magtagi-tagi ka na. Ingat kayo sa tubig. Bukas pa kami uwi. Bukas pa. Oh. Ano yan, delikado ang dagat dito. May yung current. Ay, hello. Ay, si Boss John. Walang niya ka. Hello, wala. Ito ang idol. Walang niya ka. Ito pala si Boss John. Ah, Sir Glenn TV. Sir Glenn TV. Ano na ba kayo? Monetize na? Hindi pa po sir. Pero yun sa'yo, ano, sahod na. Kumonetize ako kaso hindi tayo nakakasahod eh. Ako wala na lang, revenue. Hadja Motovlog. Hadja Motovlog. H-A-J-A-A. Hadja Motovlog. Ay, si Boss John, siya ang nagbigay ng helmet na to. Okay na. Hindi pa. Wait ka. Ay, kandaan mo naman ako. Oh, may sticker ako. Buti pa ako may sticker. Kaya ako sticker dyan. Ayan o. Jeff, Bano TV. Ano pa pala? Bano TV. Bano TV. Wala din mo, taga Davao. Ay, yawa, Bisaya mo na ina. Dali lang ba, picture na ba ako? Yan. Ayan, idol. Ito yung sticker ni Galing. Ayaw ko pa itulo kasi Okay. Sticker ni idol, mamaya. Oh, magkano? Thank you. Kanina pa kami nag-aabang eh. Tuyok pa ka ba? Tuyok pa ka? Eh, huli na kayo, mag-live ko dito eh. Huli na ka? Schedule, oh. Nakita ko rin na personal si Japper. Salamat kayo. Yan, mga kakonsel. Kabiti lang. Thank you very much. Doon na kayo. Nakita ko rin na personal si Japper. Hoy! Si Kutsalan! Walang iya ka! Si Kutsalan! Social to, dito lang to sa social eh. Walang iya si Kutsalan! Hawakan ko rin. Ayan! Ako! Ayan na! Oo!
Ay, sige naman din. Wala naman din. Baka nila din. Lag-lag. Yun na, akala ko hindi siya taga rito kasi Bisaya siya, Bisaya yung salita niya. Ano ba? Banuti. Nandito lang pala sa Nasugpo si Sir Jasper. Jasper Sniper. Akala ko talaga Bisaya siya. Huwag kayo mag-alala, Bisaya din misis ko. Kaya minsan, naiintindihan ko yung mga salita nila. Sige. Salamat. Sige, Captain. Dumayo tayo. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when